upload. Ito, behind the scene daw, prawayaso, sa buka na hindi ko ikuan, Lauy. Terus di lagi ko, kuntit ako, pero paano ninyo lihat. Adiyo, kayo di after 10 minutes. Hala, ang ikon, mutunol ra ka og sabon, mutunol ra ka og talya. Adiyo, kayo. Ang iguman mo, mutunol ka og kanang kuan. Toothbrush. Sino? Adiyo, kayo na. Kailan na kami tag 5 minutes. Mga 4 minutes na. Igo pa ka nga to, prapas-pas atong oras, ha? Pwede si Jis, oh. Uya, ano, dakan balik trabahoon. Tidak ko yung ang thumbnail ba? Ako rin, ay, sus, ikaw mo ba, hindi mo channel. Ko i-upload ane. Oh, di mo kalugahan kasi sige na mag-cellphone na to. Bakit mo do mo Sa kusultin ko Simon. daan din eh. Sama ka oy. Ito yung idira eh. Kaniyo ka man na kayo. Manto eh, bahala ka na. Sa yan mo. Yung mga rin. Dakan kayo ng patulong ng kayo ng tulong. Mag-focus ng matapuan. Mag-focus ng matapuan ka. Amon, nagkaroon tayo ng magduwa mo ayaw. Hinuan ninyo ang ng mapuan. Sa Ang matapuan kayo ng magduwa. ulang. Content dari kadiyo kayo di musugot. Sa. After 10 minutes. Ego ka mo tonon-tonon. Usam ka eh. Serius naman kayo.